Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang tanghali mga tambalani sa mga kabisyo, mga kabasic. Hi partner! Hi partner! Hi mga kabisyo! Shout out doon sa mga ginising pa ni Lord ngayong araw na ito. Ayan! Meron ka na namang isa na namang araw. Meron ka na namang isa na namang pagkakataong makapagbayad ng utang sa amin. Yun talaga purpose Yun talaga. nun. Bakit ka ginising ngayon? Para magbayad ka ng utang. Kasi pag nakabayad ka ng utang, tandaan mo may binubuhay kang pamilya. Yes! Yan. May purpose ka sa madaling salita. Totoo. Naisip lang talaga namin yung utang kasi alam mo na, kapag ka ganitong kasi medyo hikahos, natatandaan na may mga utang sa amin yung mga tao. Ay, oo naman, Ganon. naaalala namin ng madalas. Totoo Hanggang yan. sa pagtulungan namin, dala-dala namin, sino pa nga kayong hindi Ay nagbabayad? naku, kaya pala may mga madaming utang na hindi na po makatulog, di ba? Lagi po kasi kayong iniisip. Kakalurkay talaga. Pero tayo pong lahat ay ginising pa ni Lord. Yes. Pwede kasing sa totoo lang, hindi na po gumising. Meron Totoo. mga ibang mga tao, kahapon 'di ba may guest tayo na psychic na siniknangit, 'di ba? Na sabi niya yung tungkol sa mga bangungot. Dun Correct. sa mga out-of-body experience, yung mga astral travel, di ba? Yung mga ganyang klaseng kinemelatik na posibleng mangyari habang tayo po'y natutulog. Pero walang nangyaring ganon, walang naganap na ganon, tayo po'y buhay na buhay. Totoo yan. Kaya nga, alerto ako, partner, kahit hanggang sa panaginip, habang natutulog ako, Para? kapag nakakita ako ng liwanag, Ay, nako. hindi ko ini-entertain. Ako din, partner. Ayoko muna. Ang dami ko pang kailangan gawin, Oo, di ba? kasi yun yung paliwanag kahapon ng bisita natin eh. Oo, Diba? na usually daw kapag ka ganyan na Sumama sa Oo, liwanag. yan, 'di ba? Sumasama na sa liwanag, Oo. 'di ba? Very attractive naman daw kasi talaga ang liwanag. Pero yung mga iba na sumasama siguro talaga sila Oo. kapag ka panahon na talaga. Oo. 'Di ba? Parang ganun feeling ko mararamdaman nila. Pero alam mo, partner, mystery kasi siya eh. Hindi mo rin talaga malalaman hangga't hindi mo sinusubukan. Although, Gusto mo ba? kaya nga sinabi ko, although, wala naman akong balak subukan May pasample na nga si Kuya Boy P ngayon, no? Oo, may pasample ng liwanag, di ba? Hindi, pero di ba, I guess ganun yun eh. Hindi, madaming mga iba't ibang mga experiences na narinig natin mula sa ibang tao, di ba? Maaring totoo din talaga, 'di ba, yung mga near death experience na tinatawag, na muntik nang pumunta sa liwanag, 'di ba, yung mga ganun, tas bumalik lang din ulit. Correct. May mga sundo na tinatawag, pero kung lahat 'yan hindi niyo po na experience at nagising kayo ngayong araw na ito, ay isang bagay na dapat pang ipagpasalamat at laging pakatandaan, may purpose ka pa today. Yes. At kung purpose lang ang pag-uusapan, ano ba yung naiisip mong dahilan kung ba't ka pa ginising ngayon? Ikaw, partner. Ay nako, edi syempre, para patuloy pa rin ang pag-iingay sa radyo. Yes. 'Di ba? Patuloy pa rin ang pagtatrabaho, magbibigay ng magsiservisyo para sa pamilya, ganun, 'di ba? Totoo yun. Ganon. Pag-iisipin mo, no, kabisyo, ikaw na nakikinig ngayon, bakit ka nga ba ginising ngayong araw na ito? O bakit ka pa nagising? Ano yung purpose mo? Magandang tanong sa sarili yun eh. Correct ka. Ibig sabihin talaga, binibigyan pa tayo ng pagkakataon na makasama pa yung mga mahal natin sa Yan. buhay. Kasi kung hindi ka na nagising kanina, wala nang chance. Correct, na makasama mo pa sila. Na mayakap sila, na masabihan mo ng I love you, iparamdam yung pagmamahal sa kanila. Ayun naman pala eh. So kung gano'n na ginising ka, edi Yes. hindi mo na dapat kalilimutan yung mga bagay na yan. Yung pagpaparamdam Correct. sa mga pinagkakautangan, number one. Balik Kailangan tayo doon. number one on the list Dapat yun, number ha? one yun. Priority po yun. Di ba? Yes. Pagpaparamdam sa mga pinagkakautangan, number one. Tapos number two, pagpaparamdam sa mga mahal sa buhay. Isipin mo yung ganun ka-importante yung pinagkakautangan. Number one sila sa listahan. Kung ba't ka nagising ngayon.
So wag mo ibaliwala. Nagising ka ngayon kasi kailangan mo magbayad ng utang. Ganun. Pinapaliwanag namin to na number 1 sa listahan yung pagbabayad ng utang kasi dyan po nakasalalay yung buhay ng pamilya namin. Oo, correct. Yung kakainin ng mga anak. Diba? At hindi lang tayo. Ito maraming ganyan na makaka-relate. Diba? Totoo. So ano nga ba yung dahilan kung ba't ka gumising? At kung gumising ka at may ibig sabihin, sabi nga ni partner, may chance ka to experience life, enjoy it, kumain And ng love. masarap, love, diba? Yes. Wag ka nang mag-atubili. 'Di ba? Gawin mo na. Tama. Kasi ayaw naman natin na ang marinig na lang natin ay sayang no. Sana kung buhay pa siya na iparamdam ko ito. 'Di ba? At hindi lang ito tayo ha. Yung mga mismong mahal natin sa buhay, yung mga tao nakakasama natin. 'Di ba tayo, sinasabi nga natin, pasalamat tayo, gumising tayo ngayon. May mission pa tayo, may purpose pa tayo. Pero ganun din yung mga nasa paligid natin. 'Di ba? May dahilan din kung bakit sila pa ay nabubuhay. So wag nating hayaan na hindi iparamdam yung pagmamahal kasi ayaw natin ng mga caption sa Facebook na ang daya mo naman. Dayang-daya. Ayan na naman yung mga caption na pag may namatayan, Oo, ang daya mo naman. Hindi ko talaga maintindihan yung ang daya mo naman. Alam mo yun? Kasi ako hindi ko sasabihin madaya siya kung nauna siya eh. Kasi kung competitive ako, ayoko mapagkompetensya pagdating sa kamatayan. So, hindi ko sasabihin, ang daya niya, nauna siya, di ba? Hindi ka talaga. Sige, mauna ka na rin. Kaya nga. Sabay ka na, sunod ka na, True. gusto mo. Total, Baka dayang-daya sakaling ka, di ba? magtagpo pa kayo. Correct. Kasi total naman, dayang-daya ka, di ba? Ako talaga maintindihan yung andaya mo naman. Di ba? Nauna ka, may mga plano pa tayo. Hindi siya madaya. Panahon niya yun, di ba? Pero seriously, 'di ba? Mahirap yung magkaroon tayo ng pagsisisi na sayang kung naiparamdam ko sana sa kanya ngayong araw na ito na mahal ko siya, 'di ba? Kasi huli niya na pala. Wala naman makakaalam eh. Totoo, Wala makakapagsabi kung talagang kailan kahit yung pinakamagagaling na mga manghuhula, mga propeta o kung ano man, 'di ba? Wala makakapagsabi kung kailan ang death. Totoo yun. Tumatak sa akin kahapon yung sa sinabi ni Nick Dangit na may desisyon ka eh. Pwede niyang paniwalaan, pwede hindi paniwalaan. Pero tumatak lang sa akin. So, ibig sabihin nun, sa kahit sa nasa yung astral body mo lumayo na, may kakayahan ka pa rin na mag-decide. May free will. Yes, ano yung kakayahan mo mag-decide? Sumama sa liwanag or bumalik sa katawan mo. Parang gano'n. So, kahit tumatak sa isip ko, naku, kailangan ko pa rin palang maging maingat sa pagdedesisyon na kahit nandun na, kunyari natulog ka, tas nakakita ka ng liwanag. Ang paliwanag, di ba pag nakita mo daw yung liwanag, sundan mo ang liwanag. Di ba? Yun ang sinasabi, di ba? Maganda daw doon sa lugar na yun eh. Di ba makakakita ka ng maraming headband na ganyan, partner? Oo, ganitong kinang-kinang, di ba? Susunod ka talaga sa liwanag. Tapos choice mo na nasundan kasi maganda nga daw doon eh. At may choice kang bumalik kung gusto mo. So, laging may choice. Oo. At dahil ikaw ay nabubuhay ngayon, humihinga, may choice ka talaga na gawin yung mas maganda kaysa sa mas masama. Tama. Diba? Katulad ng binuhay ka na nga ngayon ni Lord tapos nambabash ka pa ng kapwa. Tama. Diba? Binuhay ka na nga ni Lord tapos puro inggit naman yung nandyan sa sa katawan mo. Correct. Di sana nagpategi ka na lang kasi ang inggit po ay lason, diba? Dinahandahan mo pa. Dinahandahan pa neto. Araw-araw tong inggitera. Araw-araw mo nilalason yung katawan mo, huwag mo dahan-dahanin. Nakakaloka. Hindi, pero totoo, di ba? Binigyan ka nga, binuhay po tayo ulit. So, wag naman po nating gamitin itong another chance to live para mainis, mayamot, mangyamot. 'Di ba? Correct. Magalit, manggalit, 'di ba? Lahat na gawin po natin yung mga magagandang bagay na pwede po nating gawin kasi sa totoo lang ang iksi ng buhay. Yes. 'Di ba? Minsan hindi natin na-realize mga kaibigan na yung mga ganun no. Tingnan mo nabuhay ka para mangyamot, para mangbash, 'di ba? Para bumbuo ng galit sa puso mo. Pag naisip mo, lahat po yun waste of time eh. Yes. 'Di ba? Lahat ng mga bagay na yan walang kapararakan pero inaalaw mo. It's your choice na mangyari yan sa buhay mo, na ma-experience ngayong araw. It's all but normal na makaramdam ng galit. Tao lang naman tao talaga lang tayo. Pero kung hinahayaan mong tumagal yan at manatili sa puso mo, sa sistema mo, na lagi kang galit araw-araw, naku, sinasabi namin sa'yo, sayang yung oras mo. Correct. Diba? It's a waste of time and energy. Tsaka, nakakapagod magalit, ha? Hindi lang yun, nakakapangit. Isipin mo yun. Bakit hindi gumagana sa yung skincare? Nakakabulok ng maaga yan. Sa true. Di ba? Bakit siya nabulok ng maaga? Paano? Lagi masungit. Di ba? May sagot agad.
Kita mo na ang ebidensya. Kabatch lang naman natin siya. Para magkakaedad lang tayo. Bakit parang nauna siyang nabulok? O, di ba? Kasi bulok yung ugali. Totoo Nauna yan, na kasing mabulok yung ugali. Kaya tuloy, ayan. Sumama yung mukha. Sumama yung mukha para mag-match sila. Alam mo, ang bilis ng takbo ng panahon, hindi natin lahat namamalayan na isang taon na pala nakalipas. Like last weekend pumunta ako kay Paulo Baltazar kasi siya yung gagawa ng damit ko para sa Aliwan Fiesta awarding ceremonies. Tapos na-realize ko partner, yung kulay blue na sinuot ko last year sa Aliwan Fiesta. Hindi ko pala Siya rin ang gumawa. na siya rin ang gumawa. Hindi ko pala Oo. nasusoli. Alam mo yung parang akala ko ay parang ang bilis yung sobrang daming mga nangyari. Tapos sabi ko nga, friend, hindi ko pa pala nasusoli. Okay lang yun, sabi niya. Kasi usually kapag worn by an artist, ganyan, hindi ko na yan pinapasuot pa sa iba. Parang mga ganon. Sabi Pwede rin niya, for auction. oo, parang ganun or for display. Pero ibig sabihin, ganun kabilis. Yung hindi ko na malaya na nandun lang pala siya sa aking closet. Tapos, nagsusukat na ulit ako para sa Aliwan Fiesta. 'Di ba? Parang madami tayong mga tambalanisa na ganyan na na-meet natin sa Aliwan Fiesta last year. Tapos hindi niyo po na malayan, meron na ulit this year. Next week na siya, in fact. Next weekend na siya. June 27, 28, and 29 ang ating Aliwan Fiesta. So, ganun kabilis yung buhay, ganun kabilis ang panahon. So, let us not spend it na naiinis, na igagalit, na Correct. yayamot, 'di ba? Let's spend it happily, 'di ba? Join us sa ating Aliwan Fiesta 2024. Tingnan mo, di ba, magtataka ka, halimbawa may batchmates ka o may mga kaibigan ka o kakilala kung sino man na parang hindi siya tumatanda. Ayan. Bakit parang natili pa rin siyang bata? Alam mo, lagi siyang fresh kasi hindi siya nagtatanim ng galit. Yan. Hindi siya nagtatanim ng inggit. Yung nararamdaman niya sa puso niya, masaya. Tingnan mo, di ba ang description natin sa kanila, masayahin kasing tao Correct. yan. Ang gaan mo pating kasama pag masayahin ka. Yes. Oh, so, di ba? Ang daming bagay na naidudulot ng pagiging masayahin kumpara sa isang taong magagalitin. Correct ka. Tingnan mo, maaga ka talagang nabubulok. Papangit ka araw-araw. Tama. Alam mo yung parang alam mo yung kailangan natin yung social media sa buhay pero minsan nakaka-toxic siya. For example, 'di ba recently kinasal si V at saka si Kong, 'di ba? So congratulations. So ang bongga nung wedding gown ni V na parang kumalat yung balita na worth 2.5 million. Wow. So ang sa akin partner, kung meron kayo nun, bakit hindi? 'Di ba? Kung deserve at whatever ganyan. Pero partner, alam mo yung may mababasa ka pa sa ilalim na hintayin na lang natin kung magtatagal yan. Hindi na mahalaga yung gets ko naman, pero alam niyo hindi na lang maging masaya para sa kanila na nakakatuwa naman, may ganyan, 'di ba? Hindi, may mga tao sa wala, ganyan. Kailangan pa bang sabihin? May mga ganun pang Emerald. Totoo ba? Bakit kailangan ganun yung maging reaction? Although syempre hindi naman natin makokontrol 'yon sa ibang tao. Pero ikaw sa sarili mo, 'di ba? Una, pwedeng hindi mo na i-type. Kasi maaaring pag nabasa din yun ng ibang tao, nakaka-toxic siya. Nakaka-toxic talaga. Ano ba to? Toxic ng mga tao? 'Di ba? Bakit ganun? Nakakahawa yun Nakakahawa. Imagine the mindset, mga kaibigan. Tingnan mo, dapat maging masaya ka sa taong yun kasi Correct. kinasal sila, maganda yung suot Tama, nila. Pero diba? ikaw, yung mindset mo, Correct. diba, may inggit. Diba, may halong pambabash. Bakit wala ka nakitang magandang nangyari doon sa kasal? Parang- Bakit hindi maganda yung nakita mo? Correct ka. Parang Nakakalungkot ganun. na mindset yun, ha? Sa true lalo, parang Ikaw yung talo doon. Oo, at kung araw-araw mong ginagawa yan na malungkot yung mindset, naku, lulungkot yung mukha mo. Naku. Babagsak isa-isa yung mga bahagi ng katawan mo. So true. Unang babagsak dyan yung right na breast. So hindi na siya pantay ngayon. Sumunod dyan yung left. Diba? Ganun. So life is short. Yes. Diba? Let's make sure that we enjoy it. Diba? We tell our loved ones na loves natin sila. Iparamdam natin sa kanila yun araw-araw. Every day is a gift na pwede mong iparamdam sa kanila na mahal mo sila. Bilhan mo sila ng alahas mula kay Mayat de la Rosa Fine Jewelry. Yan, mga nakapagpapasaya Oo, yan. mga nakakapagpasaya. Diba? Maging mabait ka sa kanila. Bigyan mo ng compliment. Ano pong napakahirap doon? Diba? And makakatulong po ito sa ating lahat. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka, pangalawa mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba. Yun! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio.
Basic!